Hi everyone! Today's video is about eyebrow. So, ito yung gagamitin ko, yung tatlong, hindi pala tatlo, apat pala sila. Okay, so let's start. So, makikita nyo manipis yung kilay ko at saka marami pang mga sumpa. And don't mind them. Okay, so let's start sa ditong side. And, ano pa yung phone? Okay, ito na yung eyebrow na ginagamit ko. Overuse na po siya. And let's start sa pinakagitna. So, mag-create lang tayo ng outline from center hanggang sa sa center eye hanggang sa tulo. So, okay. So, outline lang yan. So, it means parang linya lang. And ito yung ginagamit ko. Make sure na matulis yung eyebrow ninyo. Okay, dyan naman, mag-start kayo kung saan start yung makapal na kilay nyo. Okay, so outline din hanggang sa dulo. Okay, don't mind kung medyo may makapal na pagguhit kasi ayusin lang din natin yan mamaya. Okay, so outline yan, taas at baba. At as you can see, yan, okay na siya. Napagguhit ko na yung outline. Then, next is, gamitin natin yung eyebrow brush ba yan? Ito, parang mabibili mo yan sa Watson. Hindi ko lang sure kung magkano. So, ito kasi matagal na sa akin. Ito yung best na brush sa eyebrow. Kasi may edge siya na slide. Yan. So, makikita nyo, isi-spread nyo lang yung eyebrow, yung nasa outline. So, make sure na may spread nyo lahat na walang blank yung sa eyebrow ninyo. Okay, para hindi masyado halata yung outline. So, gawin nyo, paunti-unti yung kunin yung sobrang outline. At saka yan yung igamit nyo sa pag-spread. Hanggang sa center. Okay. Sa spread lang yan. Ganyan. And, make sure na yung mga blank yan. Yung sumpa ko nandyan pa. So, I make sure na lahat ng area ng eyebrow ko madaanan ng brush ko. Yan. Yung sa dulo, makita nyo makapal. So, yan yung ginagawa ko palagi para magka-shape. At tsaka kunin lang yung sobra. Okay, para hindi masyadong matulis sa dulo. Okay, yan. Ayan, tapos na. And, makikita nyo yung pagkaiba ng kilay ko sa kabila. Ayan, napashape ko na siya. So, I just finishing up yung kilay ko para maging okay na siya. Okay. So, parang medyo hindi pa ako komportable. Okay. Yehey! We're done. Okay. So, makikita nyo pagkakaiba. And then next, let's do the other side. Okay, just observe kung paano ko ulit gawin on the other brow ko. Same thing with the other one. Okay, parang okay na siya. So, okay na tayo sa pagguhit. Next is yung gagawin natin, gagamit tayo ng concealer para malinis yung gilid ng ating eyebrow. So, using I think ibang brush yung ginamit ko yan para sa eyebrow. Ginagamit ko rin yan sa concealer lang. So, medyo malaking brush yan na parang eyebrow din. Sa eyebrow din. Hindi ko lang sure po kasi hindi ko talaga kilala yung ibang eyebrow brush. Okay. So, yun yung ginagawa ko. Lagay lang ng outline din sa labas ng outline eyebrow kanina. So, yan. Para mamaya, isi-spread lang natin yan. So, yung gawin nyo, umpisa sa baba. Yan. Medyo mga 1 centimeter yung paglagay. Okay, and next is itaas. So, sa taas at baba rin yung pagkalagay. Yan, para mamaya yung outline ng brow natin is makikita at
tsaka ma-project yung magandang kilay na ginawa natin kanina. Okay, so we're done sa isang side. So sa kabila naman tayo. And maganda yung tunog ng manok ng kapitbahay natin dito. So never mind. And do the same thing. Umpisa sa baba, dahan-dahan. So kasi maglilinis na tayo ng linya ng ating brow. So ganyan yung gagawin mo. Start from the bottom. Okay. Maganda talaga yung manok, ang tunog ng manok sa kabilang bahay. Maraming manok sa kabilang bahay. Okay, and do the same thing. At pagkatapos sa baba, sa taas naman ulit. Okay, so ginagawa natin ito para malinis yung pagkalagay ng ano, kasi kanina 'di ba may makapal at saka hindi straight yung pagka-line natin kasi minsan di naman natin hindi straight yung pagkagawa natin. Okay, so using cotton buds lang, pwede mo na siyang i-spread. So pero medyo maglagay lang ng konting wag ubusin lahat para makikita yung line talaga ng concealer tsaka ng eyebrow. So linisin nyo lang ng mabuti. So kunin yung exist ng concealer para hindi masyado halata, besh. Okay, yan, makikita nyo nagka-shape na talaga. Napopromote na yung shape ng ating eyebrow na ginawa. So linis-linis lang ng konti. Okay, kasi mamaya gagamit tayo ng foundation, so hindi na siya mahalata. Okay, we're done. And see, napalinis na siya sa simpleng pag-eyebrow lang gamit ng concealer. And kita yung shape. Yan yung effect ng concealer. Okay, so I'm done with my two eyebrows and wait for the final look ng aking kilay. Okay, thank you so much for watching this video. Hope na may na-learn kayo sa paggawa ng eyebrow.